Hi guys! So ngayon magluluto tayo ngayon ng kaldereta na may pechay. First time ko nga magluto nito guys at hindi ko alam kung ano yung kakalabasan. So guys, panood lang kayo, diyan lang kayo, stay put lang kayo. Inugasan ko muna nga yung baboy, syempre importante yon. At niready ko na nga rin itong i-prepare, yung sibuyas, bawang, napakamahal ng sibuyas ngayon. Kahit na mahal ang sibuyas ngayon, kailangan natin damihan ng lagay para mas masarap yung lulutuin natin for today. Kakaloko ng mga bilihin ngayon guys. Alam niyo yung 500, parang isang kainan mo na lang yun, di ba? Lalo na kung marami kayong pinapalamon, di ba? Ewan ko na lang talaga sa inyo kung paano kayo magreklamo. Pamahal na talaga ang mga bilihin ngayon. Maluluha ka talaga sa mga mahal ng bilihin ngayon. Nakakaloka. Sana all mahal. Ito na nga guys, sinimulan ko nang gisahin yung bawang at sibuyas. At syempre, nilagay ko na rin yung baboy. Tsaka ko na rin siya hinalo-halo guys. At so pagkatapos nga niyan guys, lagyan nyo na rin siya ng toyo. O kung wala kayong toyo, yung girlfriend nyo na lang, may toyo rin naman yun, diba? Pagkatapos niyan guys, pag nakikita nyo ng medyo brown-brown na yung baboy, lagyan nyo na rin siya ng tubig. Damihan nyo para mas maraming pakulo ang gagawin nyo para malambot yung baboy. Next niyan, nilagay ko na rin yung nor cubes, tsaka yung paminta. Pampalasa rin yan, guys. Tapos yun, guys, takpan nyo lang siya. Tapos antayin yung kumulo ng kumulo hanggang sa malambot na yung baboy. And then, sinunod ko na, guys, yung tomato sauce. And nilagay ko na rin siya yung liver spread. And halo-haluin nyo na lang siya guys. Tapos takpan ulit para kumulo. Habang pinapakuluan pa natin ng sobra yung baboy, hinuhugasan ko na rin yung ilalagay nating pechay. Yes po, maglalagay po ako ng pechay sa kaldereta. Gusto lang po naming may pechay para may green sa kaldereta na kakainin namin. Colorful daw. Joke lang guys. Yun lang, gusto lang namin guys. Huwag yun namin pakialaman. Magluto rin kayo ng sarili nyong kaldereta. So yun na nga guys, nilagay ko na rin yung bell pepper, patatas at saka yung carrots. Is halo-halo lang hanggang sa maluto na yung carrots natin tsaka yung patatas. Pakuluan lang natin siya guys, then okay na siya. Then lalagay ko na rin dito yung pechay guys, para mapasama na siya maluto. Ganyan lang siya guys, kabilis. Kadali lang siya guys at dahil luto ko yan, syempre masarap yan guys. Gawin nyo na rin kung gusto nyo. Salamat po sa panonood!